may discartes. Gigisa ko na yung rekado. Okay na yung munggo, malambot na. Gigisa tayo ng bawang. Naa-adapt ko na may discartes ang pagluto ng mga Tagalog ng munggo. Lalagay sila ng kamatis. Kaya nakasanayan ko na rin. Ayan, kumukulo na. Okay na. Lagay na natin ang pinalambot ko na pork ribs. Timplahan natin, may discartes ng patis ang ating munggo. Kaya na natin ang ginisa nating rekado. Ito pong style ko, may discartes. Hindi ko na ginigisa yung munggo. Nilagay ko na lang yung ginisa kong rekado. Sunod natin ilagay yung sahog na dahon. Malapot na. Malapot na, okay na ito. Dahon ng kulitis, kalunay sa Ilocano. Best dito sa munggo ang kalunay. Pero yung kalunay na ito may discartes, hindi yung may tinik. Cultured na po itong kulitis. Yung native po, yun yung may tinik. Kain na tayo, may discartes. Okay na ang ating ulam. Kayo, mga tayon. Yan. Kain na. Kahit sa akin lang itong mga dahon may discartes.